Napakalaki ng ginhawang naibibigay po sa atin ng mga online shopping platforms. Dahil imbis na tayo ay sasadya pa sa mga malls, ay pwede na nating mabili ang anumang naisin natin kahit tayo nasa bahay lamang. Pero kung gaano ito kakomportable ay ganun din kalaki ang sakit sa ulo minsan kapag ito'y nagkaaberya o may anomalya. Kaya upang silipin ang pulisiya na bumubo rito, baka kasama natin si Assistant Secretary Attorney Ann Claire Cabotya ng DTI Consumer Protection Group. Magandang umaga po, ASEC, ma'am, Attorney, Prof. Leto. May buntag, ma'am. Good morning naman sa iyo, Aljo. Opo. ASEC, ma'am, alayon po ng DTI na palawakin ang e-commerce sa bansa at paramihin ang e-commerce enterprises. Sa ngayon, nasa ilan na po ang mga ito, ma'am? So as of our estimate for 2022, nasa 2 million na po yung ating e-commerce na mga nagpa-participate sa e-commerce. So meron po kaming tinatawag na e-commerce office sa DTI. At nagkaroon kami ng e-commerce roadmap ng 2021. Ang estimate namin ay magiging 750,000 lang yan by 2022. But we now see, based on our data from mga platforms, from last mile delivery services, from fintech companies na nasa 2 million na po. 2021 po nang mag-release ang DTI nag-National Standard Guidelines for E-Commerce Transactions. At nakasa dito ang pag-regulate po ng mga policies para sa pre, during, and post-purchase phases. Pwede bang, ma'am, pakibahagi sa ating mga kababayan ang nilalaman po ng pre-purchase policies? Okay, now, bago ko sabihin yung mga pre, at saka yung purchase, at saka post, nais ko lang i-highlight na ito po ay standard. It's a Philippine National Standard, yung S2155. So, ang standard po ay voluntary in character unless a regulator makes it a technical regulation. So, as of this time, this is something that can be used by sellers, but it is voluntary in nature. So yung sinasabi po natin na pre-purchase, sa pre-purchase according to the standard, dapat maliwanag po doon ano yung maging benepisyo ng produkto, ano yung function ng produkto, ano yung nilalaman, like it could be ingredients, it could be raw materials, it also has yung information sa label. Dapat nakikita po yan. Yun yung for pre-purchase. During the purchase po, under the standard, nakikita naman po natin, and it has to be clear to the consumer, yung quantity that he is purchasing, the price, pati yung description ng product. It could be a picture and other descriptive materials that are in the product itself or in its packaging. Pati naman po yung kung may mga buwis ba yung binabayaran, kunyari po yung mga distilled spirits, meron yung mga buwis, and yung option sa pagbabayad, dapat makita po yun upon purchase. Doon naman po sa post-purchase policies, dapat makikita at maliwanag sa ating mga online buyers, for instance, yung tungkol sa warranty policy, return policies or exchange policies, at saka yung tungkol sa delivery po, lalo na pag merong courier services involved. So yun po yung nandun po sa standard. Paano po natin nasisiguro, ma'am, na ang mga policies na ito ay naipatutupad? Siyempre, yung ugnayan po namin, especially with the platforms, ay tuloy-tuloy na matibay yan. In fact, meron kaming joint memorandum circular with other government agencies.
yung JMC 2201 that reiterated laws and policies relative to online transactions. So, tuloy-tuloy po yung pag-monitor natin that these online sellers comply with existing laws. If you recall, yung Consumer Act po natin does not make a distinction between an online seller and one who sells in a physical store. Pareho po yung patakaran yan, pareho yung yung batas. So para din po yung treatment natin. So what we're doing now is through that JMC, we emphasize what the responsibilities of these online sellers are, and we are monitoring them very closely at this time. Opo, may tanong po mula kay Sandra Aguinaldo, ma'am, ng GMA News. Ang kanya pong tanong, attorney, ano daw ang epekto ng peso depreciation sa online shopping kung marami sa mga merchant, sa mga sikat na shopping apps ay nakabase sa abroad? O nasa abroad po sila, lalo na sa China. Well, yung ano naman natin dyan, it will really depend if the prices, of course, it's a free market. Nakikita nyo naman po, wala naman po tayong price control. So if there are movements in prices, including fluctuations in the value of our peso and other factors like yung mga supply chain disruptions, nagkakaroon po siya ng epekto. But ang masasabi ko lang, dun sa mga produkto na nandito na sa bansa natin, even if they are imported, if they have already reached Philippine territory, dapat yung yung costing nun is the exchange rate when it was purchased. So just also to remind sellers that yung unfair trade practices naman, wag naman po nilang gawin. At may batas po tayo that will also allow us to run after those who take advantage of the situation. May follow-up question si Sandra Aguinaldo from GMA News pa rin, ma'am. Ang kanyang tanong, papaano daw mapoprotektahan ang mga Pinoy sa tumatangkilik sa online shopping apps? Yun yung binanggit ko po kanina, Aljo, and of course is Ms. Sandra, that we have this joint memorandum circular that was issued earlier part of this year, and we have been in close coordination with these online sellers. So ngayon, they know that dati kasi we had problems before na hindi namin nakukuha yung mga detalye sa isang online seller kahit nagbebenta sila sa isang platform. Ngayon, with the help of the National Privacy Commission, nakikita mo naman natin na hindi naman pala yan sakop sa yung sinasabi nating dapat magiging yung may right to privacy. Subject of a complaint, pwede na po natin yung kunin yung mga detalye na yan, and the platform has to release it to DTI if there's a complaint. So we are making sure that pag hindi na binibigay yan ng platform, meron din kaming balik doon sa platform because the JMC provides for sanctions. Sa ngayon, gaano karaming mga reklamo po ang natanggap ng DTI hinggil sa online selling simula 2021? At ano po ang madalas na inirereklamo, ma'am? Okay, so kung sa 2021, yung mga naging natin, the total number of complaints in 2021 is 31,000, but the bulk of that was in 2021, the bulk of that is still yung physical stores. Pero dumadami na rin naman yung tungkol sa online stores. So yung dito from January 1 to September 30 of 2022, yung mga complaints natin sa online transactions is already 8,960 out of the 21,406 that we have received. So the others, yung 12,000 plus, is for physical transactions, yung in physical stores. The bulk of those complaints
are actually nandun siya sa communication and internet concern. So yun po ay ino-endorse po namin sa National Telecommunications Commission. But those matters within the purview of DTI, ang pinakamadami yung tungkol sa liability for product and service imperfection. So yung mga defective products at saka yung mga problema tungkol sa mga unconscionable sales acts at saka yung sa warranties po. Ano naman po ang may tutulong ng inyo pong kagawaran ng DTI sa mga customer na o kahit na buyer na na-scam po sa online transaction, ma'am? Marami pong ganun. Also, pag meron po kayong mga experience na ganyan, may mga transaction na short change kayo or nasa scam po kayo, pwede po kayong dumulog sa DTI. You can file a complaint at consumercare@dti.gov.ph at yung aming Fair Trade Enforcement Bureau ay tatawagin po kayo for mediation because that is a process that is mandatory for us. Magme-mediation po muna. Kung hindi po kayo satisfied, saka po magkakaroon ng addition. So pwede po silang mag-complaint at mabilis naman pong ina-actionan po yan ng DTI. May mga pagkakataon na nagkakaroon po ng issue sa mga delivery companies, mga couriers. May policies ba tayo hinggil dito, ma'am? For that, no, yung tungkol sa rates, kung pag-usapan natin yung rates, yan po ay under the purview of the Department of Information and Communications Technology. Communications Technology. Sa DICT po yan. Pagtungkol po sa rates. Pag sinasabi po natin yung mga poor service, yung mga or even pag yung dinideliver po natin na basag-basag na po pag nakarating sa atin or delays in delivery, pwede po yan na DTI mismo ang So, ganun pa rin ang gagawin po nila. They can by emailing us at consumercare@dti.gov.ph or they can call 1384 1DTI. Opo. Ano po ang aksyon sa mga paglabag o mga pang-abuso ng alinman sa mga courier services o online retailers, ma'am? Well, depende po sa kung ano po yung kanilang nilabag, no po. So for instance, if it is for the courier, if yung may delay in delivering the product that was ordered, or if pang nakarating na dyan ay basag-basag na po, kasi courier lang yan, hindi naman sila yung seller, di po ba? Opo. So it's their hand, yung handling po nila, ang inaano po natin dyan, that they will have to compensate, of course, the buyer of the product, because the courier is only a provider of transportation or logistics service to bring the product from the seller to the buyer po. Hindi po siya yung seller, di po ba? Opo. May karagdagang tanong pa si Sandra Aguinaldo ng GMA News, Attorney Ma'am. Kumusta po ang supply at presyo ng Noche Buena items at mga produktong kadalasang nagiging mabenta during holiday season? Okay. So, syempre, of course, yung ating mga Noche Buena products, tinatawag po natin yung seasonal products. Tuloy-tuloy po ang ugnayan namin dun sa manufacturers of these products. And DTI will, of course, shortly be issuing a note bulletin for those products. Usually prepared pag nandun tayo or kinakain po natin pagdating sa hapagkainan during the Christmas season. So as of now, nakikita naman po natin there is ample supply of these products. We are just coordinating very closely with the manufacturers para po kung merong nagkakaroon ng mga increases because of madaming factors, oil,
transportation costs and the like, even foreign exchange, that those increases are tempered. At kung po pwede, papakiusapan din naman as we had in the past. May mga manufacturers tayo talaga na hindi nag-move yung prices ng kanilang mga produkto. Mula pa rin kay Sandra Aguinaldo, may bagong price hike applications daw ba? Well, syempre sa DTI naman, meron namang mga nagbibigay ng mga applications to adjust their prices, whether this is for those products that are in our SRP bulletin. Doon naman sa natin, yung sa mga Noche Buena, ang masasabi ko lang doon sa products na yan, hindi po yan kasama, may ilan siguro, but hindi sila kasama sa ating SRP bulletin. So, ang dun, talagang pakiusapan yan with the manufacturers, and we just would like them to also consider na these are the products na talagang lagi nating hinahanda, and to make sure that abot kaya pa rin siya kahit meron siyang mga applications for any increase, but those applications are being studied at this time. Opo. Sa ibang usapin naman po, kumusta ang first 100 days ng ahensya ng DTI sa bagong administrasyong Marcos? Yun naman po ang pwede ko lang i-share yung Opo. nangyayari po sa amin sa Consumer Protection Group. Dito po sa Consumer Protection Group, of course, tuloy po yung aming monitoring for prices of basic necessities and prime commodities. And of course, ay inutusan po yung DTI to monitor dun sa prices of sugar, dun sa retailers, the supermarkets that participated dun sa call ng presidente to for it at 70 pesos per kilo. So, minomonitor po namin yan all over the country. And we can say compliant naman po yung participating establishments. And pati yung pagbigay ng parang 1 kilo per person doon sa nagpo-purchase po ay pinapatupad. Doon naman po sa aming mga activities like the Diskwento Caravan at saka yung presyong reasonable dapat, we have ensured na dito sa first 100 days ay nagkakaroon po tayo in different localities, different LGUs, doon sa presyong reasonable dapat where our mga kababayans can purchase yung prices of frozen meat and other products that in our basic necessities and prime commodities list at the manufacturers or distributors price. So wala na yung middleman's profit, so mas mababa po siya talaga. Nag-roll out tayo niyan para to temper increases in price elsewhere. And of course, yung pinapalawig po natin yung enforcement, especially for products that are under technical regulation with the Bureau of Philippine Standards. So madami po tayong nako-confiscate niyan na produkto that are substandard. So tuloy-tuloy po yung trabaho po natin dyan. Muli pong nakapanayam natin si Assistant Secretary Attorney Ann-Claire Cabotcian ng DTI Consumer Protection Group. Daghang kay salamat, Ma'am Asek. Ingat po. And daghang salamat din sa iyo, Sir Aljo. Mag-sister na ako kanina, naiilang ako. Okay lang po, Ma'am. Ingat po, ingat. Thank you po.